Nano po inke kayong takot kimbie. Ito na kayong Ingles. Fears in life. Marita pong kakatakutan nyo, idat ang takot yung kimbie. Kaya katamo po tintamo nga san phobia ne po. Ang pating kang specific emuag yung gawan. Halimbawa po, datang ating phobia kayong matas. Na po tanga at yula kayong matas ng gagalgalatud, nakas ka na tibok ka puso, ngara po sasabi, da po agyo na pinagadagad tampong bala mo makolaps la buridati pala. At tatandanan ko po karening kayabeng pari, minsan ating pong seminar, uning mag-aral la po Manila, uning menu pala pong kwarto, nok po king kaskop, ipalang metong karela, atin niya pong fear of maskop, tambala mo masasapok kitya. Napining kaya kit derugoy kayong buntok papalual niya kit ang awang eti niya pong rehas itang apartment. Makakanya niya rugok. Kapitangan ng bengi balada nung nananuya. Yan pala, managalya pong panisngawa uling feeling na kayong sarili na masasapok kitya uling atin niya palang fear of masko palugal. Bibiru-biru tamo po pero ting katutuan. Di pong talagang taong tatakot kendan mo. Bisa mandilo. Yung sasabihan na po tugtugan ng sarili na banamo milalakoya angin uling dulo keng lupa na dalabas yung danom. Na yung gagawa na purugo, tatawli na yung buntok ng tugtugan, potang kay dutukunan niya mo, sa tutod keng kayang arong. Uling talaga po ka ng feeling na milalako niya panisngawa. Those our, kanya-kanya pong sabi rapin na katakutan kembiyeng harapin po. Ikayo po keng makiramdam, nano po ing manalbe, nano po ing kayong maging fears in life, harapin po. May it be phobia or karanasan na keng sarili mo na emo akalinguan na, nano yita, we have to identify, harapin po sasabi. At pong taong tatakot po ken dalumdum. Tingkay pong kayabi ken parokyang eni, matudtud niya po, makasindingan sulo, napin balami, makagising niya pa. Pero kakabukas siya po yung sulo, napin po singilang ko na kanini, uling makasindi sulo, nadaragul kay po ko. Tapo pa talagang akin may makasindiyang po sulo, nga ko pen. Namuna po bala ko ba? Kadis oras na, namanigaral niya pa pala. Ini pala po, may patudtud nung madalumdum. Hari na po. Sa bagay, diyan ako po, kung naman mo buring makasinding sulo, pero buri ko tapot ang migising ka, tingka po nga ani nagasala. Mo sana totally black. Ngarapin po, ning kay itang sulumi po, kitang kisulu ko, kitang kilwal, anong no ka rin po, panikuanan ko, akakit kay po. Nabata-batang milingad ka, akit mo, mo po basta matuling. Ako po balo nung milyari kiti San Fernando, uling kaya kami po king San Jose, nanding galingal doon na po nakasikan ng uran, 3:30 in the morning. May pagising ko po, kaya sikanan ng uran, aliman po ito, may pagising ko mas matindi, may nuldul, may maksing, tapos pang terminong kapampangan na matindi, may maksing induldul, may patalakad ko po, na po kasikan, unin niya pong talakad ko, madalumdum, wala palang power. May dapo yung power, tang automatic siguro, kaya sikanan nitang may maksing, automatic po na yung power. May patalakad ko po ng akin kung madalumdum, di bibalik ko po linuklok. Kasi ala kang akit What's the sense na makokal, lungwal ka, lana ka man nakakit. Pero pinan mo po seconds, may balik. Nining kaya nga rapin po kaya katamit. Sa part of our life, nining kaya po talagang ngayon kabisa, kaya madalumdum. Wari na. Imeto nga bale, dalanan may alayan sulo. Potang kay, balo mo naman natin kuryente, alayan bitasan sulo. Mamulayin na ka. Bakit po? Patating at makatanod kay ngawang, harapin po sasabi, kay dalumdum na. Uling po, tamo po buring madalumdum napin po kay katamo. Kasi in dalumdum po kay katamo, our concept is, apin ito in the realm of the evil spirit. When it comes to darkness, dalumdum, niwari na po. Kabaligtaran, panging masala, panatag ka, masikang kalub, uling masala, niwari na. Kaya katama naman po kasi, yung sala, apining realm of God. Yung sala na ng Diyos, wari po. Napin nandiyan pang aldo, daytime, ngara. Pero po tang linawi kaking banwa at naking makadalumdum, lalo na po ngayon. May itong tamang sabihin, ay, makatakot. Mura natang masikan.
Wari na po. Pero potang halimbawa, minuran. Potang kay binlagyan sinlaging aldo. Ay, salamat. At tining aldo. Langining malan. Ngara po, wari na. Kaya katamo po, it's always the darkness as the realm of the evil and the light as the realm of God. Ngara po. Kaya kalan niya po yung katamang pananoy ta. Napin, etamo burikan dalong dumuling feeling ta ken sarili tamo. At yung maroko espiritu ken. Fear of darkness. Ngara po. Tingko pong balong pituglong-tuglong at fear can be etamo. Natin ang connection kay metong at metong. Harapin po. Muna, tatakot tamo ken dalumdum. Puling balo tamo, masakit yung kentyo ken dalumdum. Mewari na po. Kadwa, tatakot tamo pong magkasakit. Kayo po, okay mong masakit kayo. Wari niya pong mga COVID la. May eman po pobya, stress tamo, potang nga balitan meaning meto nga tao, mete may COVID ya. Kami po, may katakot kami nang mataining kapatid bing pari, kay nakana. May COVID ya po. Kaya may gumpisa kaya po may gulo. Nano ba dapat gawan tamo? No karon ba dapat mulay? Potang may atin ng panamdaman. Nino ba dapat in contact? Tapo ba makanya? Because we are afraid of illness. Lalo na po sinabi daw kay ka, ating kang sakit. Kaya na po, Roma, na ako yata. Kasi ito yung pong connection nito eh. Potang ating kang panamdaman, definitely, ngarapin pong sasabi, atin na mo naman ketang point ken sarili mo na asabi mo na inining kamate ko. Ewari na po, ating masakit. Ala naman bisang tanggap na, ay, bisa na akong mate. Ali po, kaya kalaning maging reaksyon tama, ako pa bisang mate. Kainakan ko pa. Karakal ko pa tanasan kimbye. Ewari po na, natin ng connection. Potang indalumdum na ipanamdaman tamo. Nang minsan, apintangat tatanting kang panamdaman keng sarili mo. Uling, nang kayong takot tamo, tampotak ka mate, may tate, tamo bisang mate. Ewari po, reta po rin nakakit ko. Tauli pong akakit ko. These are my personal reflection na po. Kalyan nyo kuman po pero ating katutuan. Tatakot tamo pong alam pera. Ewari, tatakot tamo alam pera. Mumunan dili. Naman itang the luxury of buying this and buying that. Ewari na po. Tanong sasakto ka mo ting di kasakit. Baka na ano. Ewari po. Napin niyang misan, ipakramdam mo kayong sarili mo, napin mi kakatakot tamo po, kayong alakang pera. Uling balo mo kayong sarili mo, istong alakang pera, may sakit ka, matena ka. Nang kahit po damdaman, o tiya po pepa ulo, alake pong pera. Ewari niya po, daramdaman tamo ita, o tiya pepa buren niya po, katayagad pepa check up, alake pong pagpa-check up. And these are our fears in life po. Kayo po, nanula pa rin pwede yun dagdagan. Sabi ko minsan, nang kahit tintamong takot keng tao, uling may kapobya ka keng taong ito, minsan nasakit na ka, putang kayo feeling mo keng sarili mo, panasakitan da nakangandeng nga ganang ng tao. Napin yung kayo sabihan daw, may kesa uling may sakit yan, may nasakit siya kita minuna ng relationship, bisang manasakit pa si Bayo. Napin, alina akong mag-boyfriend, alina ako mag-girlfriends, tuna ako kanini, single forever, nga po. Uling atin lang pong phobia kayong sarili da. Maranggulang kutang, nanggawan tamo ka rin eh. Paborenta na mo. Sabihan tamo, ala na ako manakarapat ating kung sakit. Narapin sasabi, wari po, nangakarapat kung tanang ang tatakot ko kayong dalumdum. Talagang yan muna ako napapagdadunan kayong madalumdum. Opo, there are realities in our life na kailangan tamong balo. Napin po kitang kunan din kayo, nanubain kayong kakatakutan o takot yung kimbe. Kailangan tala pong identify. At while identifying them, kaya po sarili mo, naman pwede sabihin mo kaya sarili mo, ang balo ko na, tatakot ko kaya man. Kailangan tamo pong atinggawan. Wari niya po. To answer, kareni pong bagay nga rin, kadeni pong question sa rin in life, there will always be an answer. Marapin po. Kaya nung tatakot ka, kaya may itong bagay, atin mo rin natin pakibat. Po. At nanong maging pakibat tamo? First line na po ng first reading tamo, sulat ng San Pablo Kareng Corinto. Sasabihan na po, asa sa lugsugan na ng Espiritu ing sablang bagay. Pati na ing mga lalam
ng parasan ng Diyos. Sasaglugsuganan ng Espiritu. So, buri na pong sabihan, there will always be an answer. Nano pong answer tamo? Ito pong matindi tamong kapanaligan kin Diyos. They may not be answered immediately, pero balo tamo po, it is through our faith, ang po pangking kapamilatan ng kapanaligan, tamo king ginungarapin po, may pakibatan. Man siguro kitang aktual at eksaktong paralan, pero balo tamo, nang kay may kakasikanan, may kakatula, keng katamong daranasan. Linya po yung gospel for today. Sabi na, amano na mo, nga napin po, agyun na yung titabi, imaro kay Espiritu. May nga bigla lang, katindi ng magsalita. Kita mo sinabi natin ang epekto. Wari po, the same with us. Kailangan po, sabihan mo kayong sarili mo. Di na mentapang yung sarili mo. Amano mo kayong sarili na balo mo, susuglunganan ng banal na Espiritu. Amano mo kayong sarili mo na sabihan mo, labanan ko ni. Dapat ako papaydayig, wari. Uling nung papaydayig ka po, harapin sasabi, masaya yung maro kay Espiritu. Wari po na sasabihan na kaya katamo, puta po yung maro kay Espiritu ka noon, kasi kan kaya katamo, putang may natamo. Putang may natamo, rin sabihan, belly low tamo keng faith, dakal tamo isipan problema, putang kay, it can easily enter into our life, napin yung kay, madedepress ka, feeling mo kayong sarili mo, unanswered yung ganagan ay awari niya po. Pero balo yun po yung kabaliktaran nito. Mismo yung ginuyan sinabi at paganakanak kay katamo San Pablo, it is when I am weak that I am strong. Wari po, sinabi niya po San Pablo ito, it is when I am weak that I am strong. Yes, we are weak. Luluba nakatamo ni Moro kay Espiritu, wari po. Pero sabi ng San Pablo, it is when I am weak that I am strong. Bakit? Potang mangay na ako, hindi muna akong dilingawsan, ingino. Potang mangay na ako, ingat yung mumunang kayong isip ko, ingino. No fear, ang manyira ka na ako ulit. Agad potang ating kung takot, gino, yung isipan ko, gino, yung kanakong awsan. Aw ni po may kadinga kakit kung gewanan ng gino. Karetang tao nga tsuka rin. To make them realize that here is God at yung Diyos karela, napinpotang nanong manitang takot, marok kay Espiritong isipan da kimbera, na bala mo paganakamo mo kayong sarili mo. At yung Diyos, magdatun yung Diyos, nga napin po, amano na para kay katamo na mamiyasikanan. Napin po itam meto nga si katakapampangan na kantang ni kinompose ng kapatid na pari nga na, katatakot, na po sasabi, warin kamababalisa, at siping mo, na po. Every time nang damdaman kayo mo, ito po bala mo para ka na ako. It's an assurance that when I am weak, I am strong, because just think about God, sabi rapin po, and trust in the Lord. Siguro po nga tamo pen, everything follows.